What's up? Kumusta mga master? Isang magandang umaga, tanghali, hapon o gabi na naman sa inyong lahat. Nandito na naman ako sa ayaw nyo at sa gusto. Wala tayong may content ngayon mga master. Wala pa akong makalikot dito sa bahay. Kaya nag-isip ako kung anong pwedeng may content. May ano ko dito, yung binili ko sa Shopee. Ito na lang ang ipa-product review natin ngayon guys. Binili ko to kasi alam kong magagamit ko to sa mga susunod kong mga vlogs na gagawin sa mga susunod na gagawin kong mga projects. Bale, ito yon guys. Ayan. Ano siya? USB tester. Wala kasing mai-content ngayon kaya mag-product review muna tayo. But before anything else, bago ang lahat, luma ang iba, intro muna. So, ito na guys, yung sinasabi kong i-review natin ngayon na USB voltmeter. Nakita ko lang kasi ito sa sa online. Sa tingin ko magagamit ko kaya binili ko siya. Hindi naman siya masyadong kamahalan. Nabili ko siya sa halagang 10.7 ringgit. In Philippine peso nasa nasa mga 130. So, tara guys. Samahan niyo ako i-review natin tong USB tester na ito. Tara, let's go! So ayan mga master, ganito ang yung packaging niya. Lumalabo Yun. Maganda kasi yung package niya is naka anti-static. Naka anti-static na wrapper. Tapos yan, nakasulat dito yung yung brand name, Kiwisi. Hindi ko alam kung paano i-pronounce to. Basta yan yung brand niya, mga master. Tapos yung model niya, ayan. USB tester. Ngayon, ang kayang sukatin nito mga master is from 3 to 9 volts. Tapos may plus minus 1% na accuracy sa reading niya. Tapos ang kayang i-handle na current niya is hanggang 3 amperes. Yan, ganun din ang niya reading. May tolerance na 1%. Ay, accuracy pala. Ganun din yung accuracy ng reading niya. Plus minus 1%. Yun, made in China. Buksan na natin. Yan. Ganito po ang itsura niya. May dalawang output dito, tapos dito sa kabila. Tapos dito yung niya, display sa voltage, tapos dito yung sa current. Yan, subukan na nating i-try mga master para makita nyo kung paano to. Try muna natin dito sa power bank. Let's plug it in. Sa kabila pala. Yun mga master. 5 volts ang output. Tama. Hindi lumalayo. Try natin tong isang power bank. Ito mga master, kung naalala nyo pa, ito yung ginawa ko sa isa kong video. Check natin. Yan. 5 volts din. Tapos pwede rin tong gamitin yung i-check sa mga sa charger na may USB port. Tulad nito, mga master. Ayan, para ma-check nyo kung talagang gumagana. Ayan. Let's plug it in. Ayun. Meron siya. Meron siyang output. Pwede rin itong i-check sa mga
power sa mga charger, mga cellphone charger. Basta kahit anong mga USB ports, pwede nyo itong gamitin para ma-check kung may voltage output. Subukan natin doon sa laptop, guys. Yan, dito master sa laptop. Try natin. Let's plug it in. Yan. 5 volts. Tabi muna natin to. Sunod naman nating i-test mga master ay yung niya, amp meter, yung sa current. Yan, 5 volts. Isaksak natin dito sa isang output. Ayan mga master. Yan, 0.95. Yan yung amount ng current na kinakain nitong cellphone. .95 amperes. Subukan nating ito guys, itong action cam. Yan, medyo mababa lang yung current na kinakain niya. Nasa lang, 0.3 amperes. 300 milliamps. Now, subukan naman nating dalawa ang ikabit na load. Charge natin to cellphone. Ayun, nag-drop ng kaunti yung yung voltage. Tapos tumaas yung niya, yung current, amount of current na hinihigop niya. Naging 0.65 amperes. Yan, plug natin ulit. Balik. Ayun, naging 1 ampere. So, ganyan mga master ang gamit niyan. Siya nga pala, bago ko makalimutan, wala tong memory, hindi ka pwede makapag-save ng ng data. Bobo yan, bobo. Hindi ka makakapag-save diyan. Yan lang ang kaya niyang gawin, makapag-measure ng voltage saka current. So, yun mga master, na review na natin tong maliit kong device na for sure na magagamit ko to sa mga susunod kong gagawing mga vlogs, mga project na gagawin. So guys, I hope na nagustuhan nyo ang video. Kung nagustuhan nyo ang video guys, paki-thumbs up. Kung hindi naman, i-like nyo pa rin. Kung hindi nyo nagustuhan, i-like nyo pa rin. Tapos huwag nyo kalimutang i-subscribe yung mga bago pa lang dyan sa channel ko. Don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify kayo pag may mga bago kong videos na in-upload. So, paano guys?
Wala pa tayong makalikot sa ngayon, kaya product review muna. So, paano? Hanggang dito na lang ha. Peace out.